Alright, so sa last video, nag-unbox tayo ng PLDT Home Prepaid Wifi dahil nga lumipat tayo ng tirahan at kailangan natin ng stable internet at dahil pending pa ang ating application sa Converge. So gumamit tayo nitong PLDT Home Prepaid Wifi. So far okay naman siya dahil malakas ang signal ng smart dito sa area namin. Pero a few weeks ago, naglabas si Smart ng bagong PLDT Home Prepaid Wifi na Cat6 at may promise siya na 2 times faster. So sa video ito, papakita natin yung unboxing nitong bagong PLDT Home Prepaid Wifi Cat6 modem. And since sabi ko sa inyo, mag-speed test tayo once nakalipat na tayo. So ipapakita ko na rin sa inyo yung speed test results nitong una naming nabili, home prepaid wifi, and then ito na ring Cat6 modem. Alright, so parang comparison video na siya. Alright, so kung interested kayong malaman yung unboxing o makita yung unboxing plus yung speed test results nitong dalawang PLDT home prepaid wifi devices na to, please watch this video. Ayan, so welcome to another episode of Dev Codigo. So for today's video, mag-unbox tayo nitong bagong PLDT Home Wi-Fi prepaid router. So basically ito yung 4G LTE Cat6 capable na router na kalalabas na. And ina-advertise nila dito ay meron itong 2 times faster than yung previous prepaid modems nila. Alright, so unbox na natin siya. Actually, na-unbox ko na to earlier kasi in-order ko lang siya sa Facebook Marketplace. Ano siya? So explore muna natin yung sides ng box. Okay, so halos kamukha lang din nung nakalagay dun sa nauna nating binili. Tabi na natin yan. And ito na yung pinaka device. So 12 volts 1 ampere siya. Tabi muna natin to. So meron siyang kasamang quick user guide. So I believe may antenna tong kasama, may kable. Okay, so tabi natin yan. Ito yung SIM card niya. Okay, yan yung SIM card na nakalagay na mismo sa device, I believe. Of course, may kasama siyang Ethernet cable. Tapos, yung kanyang adapter, power adapter. Ayan, so tuloy natin ang ating unboxing. So, ito pa pala yung antenna siguro. Nandito siya sa part na to. Antenna. Sabi natin yung box. So ang pinakalaman nung
box other than the router or other than the Wi-Fi modem 4G LTE modem. Ayan, so meron siyang antenna, power adapter, SIM card, yung user guide, and Ethernet cable. Okay, so tabi muna natin siya. Ito na yung pinaka device. Okay, so nakarap siya dito sa wrapper na yan, and as you can see, also may mga indicator siya. So ayan, so meron siyang signal indicators, SIM, internet, and dahil nga supported niya yung 5 GHz Wi-Fi, so may indicator siya. So ito yung default na 2.4 GHz, then 5 GHz, and then power. So sa likod, ayan, so dalawang LAN. Dun sa nabili natin nung una, isa lang yata eh. Okay, so ito yung antenna. Alright, so I guess next step natin dito ay i-set up natin to, we'll do a quick speed test. Right, so sana mas mabilis nga to as advertised. Alright.